Kabisyo, kung magkakapera ka ng bilyon-bilyon, ano ang gagawin mo sa pera mong ito? Ano? Sabihin mo sa akin ngayon. Okay. Buti naman at tutulong ka sa iba. Yung mga nagsabi po ng sasarilinin nila, sana po ay mawala na kayo. Charot! Hoy, maraming mga tao ngayon ang sobra-sobrang blessings na natatanggap pero hindi masyadong nakikita. Try ninyong samahan yung mga taong sobrang positive in life. I mean, very optimistic. Parang nakakabata. Pero try nyo ring samahan yung mga taong sobrang mareklamo. Ay, sinasabi ko sa inyo, wala pa kayong 50 pero parang 50 na yung datingan nyo. Kaya ngayon pa lang, kabisyo, surround yourself with people na talaga nga namang very grateful in life at hindi mareklamo. Sabi nga, counter blessings, kasi marami talaga tayong mga blessing na dapat ipagpasalamat. Parang katulad ngayon, kasama mo ko, DJ Raketera. It's a blessing. At syempre, may nakikinig sa atin ngayon na talaga nga namang nakatutok lang sa akin pero blessing na. Ang crew ng Cebu Pacific Flight 015 from Dubai, especially si Pilot Khalil Faustino and Pilot Ferds Ranyosa, na sobra daw mga macho. Oo, napakamamacho nito at mayayaman din daw. Hindi natin sure kung mayaman sa pera o mayaman sa angking kagwapuhan. Pero syempre, wala pong tatalo doon sa yaman na meron si Miguel Christopher Mendoza. Na talagang dapat alagaan nung dalawang piloto na yon. Kasi syempre, ako yung kayamanan yan eh. Mahal ako niyan, pero mas mahal ko yan. Ay nako. Anyway, kabisyo, sana ikaw na nakatutok ngayon ay talagang blessed na blessed dahil kapiling ako. Pero hindi ko lang sure kapag nagbasa na ako mamaya ng secret file, mararamdaman nyo pa rin blessed kayo. Baka maasar kayo.